welcome back to my YouTube channel. If you haven't subscribed yet, please do subscribe and turn on post notification so you'll be notified whenever I upload a new video. So for today's video ay finally dumating na ang binili kong 3D wallpaper brick sa Shopee. So, pinili ko tong 3D wallpaper brick noong 7/7 sale ng Shopee. Kasi for me, the best time na bibili ka online ay kapag nagsisale sila. So, I grabbed the opportunity kasi meron na rin free shipping. So, last tayo ng babayaran. So, without further ado, let's start. Bago natin ikabit itong 3D wallpaper brick, ay kailangan mo na natin linisin itong wall na pagkakabitan natin sa wallpaper. After nyan, ay punasan natin para talaga maalis yung mga alikabok para mas lalong kumapit itong 3D wallpaper brick. So before natin finally ikabit itong 3D wallpaper brick, ay ikakat muna natin itong maliliit na boxes or itong brick. Ito. Yan. So yan, tsaka yan. Para pag dinikit na natin, magiging seamless ang effect para hindi halata na wallpaper lang yung nilagay natin. So kung hindi nyo na-gets yung sinabi ko, ay maglalagay ako ng photo para maka-idea kayo kung anong itsura niya pag tinikit na natin sa wall. So ayun na nga, ikakat na natin. So minutes later. So finally, nakakalahati na tayo sa pagupit ng mga wallpaper bricks. So ngayon, it's time para ikabit ko na siya sa wall. Ang una natin gagawin ay i-peel itong brown na ito. Struggle is real talaga ang pagkabit kasi yung adhesive niya sobrang madikit. One eternity later. So finally, after ay natapos ko na itong wall na ito. So ito na lang banda yung kulang. Tapos ngayon, itong wall na naman ang lalagyan ko ng wallpaper. So good luck sa
another struggle. A few minutes later. Hindi siya straight. So, lalagyan ko na lang siya ng mga excess na wallpaper para takpan itong nakikitang concrete wall. Finally, after 3 hours ay naikabit ko na lahat ng wallpaper. And overall, satisfied ako sa naging resulta ng aking paghihirap kahit na merong imperfection sa pagkat ng mga wallpaper. And by the way, ang size pala ng wallpaper na ito ay 70 by 77 centimeters. At nagkakahalaga lamang siya ng 69 pesos. So kung gusto nyo bilhin ang ganitong klaseng wallpaper, ay lagay ko ang link sa description box. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para ma-notify ka sa aking mga videos. Goodbye, Destination Nation.